ang inyong muy delisyosang ka-love team, Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Shout out! Shout out sa'yo, natatakot umuwi. Natatakot na baka mamaya mahampas ng misis niya. Natatakot kasi minsan hindi mo na maramdaman bakit ganon. Sala sa lamig, sala sa init. Ewan ko ba, kasi nga may dalaw. Anyway, nagbabalik po ang inyong kadaldalan. Daldalerang atleta DJ Myra Tony. At ngayon, magandang pag-usapan, anong trip mo? Lalo na dyan sa partner mo nang hilig-hiling magwala kapag ka meron. Trip mo bang manuyo o trip mo ng silent treatment? Ito na yung mga oras na teka lang, partner. Paminsan-minsan, pwede bang ikalma mo? Diba kasi may mga ganong tao eh. Ako kasi personally, kapag ka meron akong kaaway, lalo na kung meron akong jowa, meron ba? Bago mag-a-apply ka, pwede naman. Anyway, going back. Ako kasi personally, mas gusto ko yung sinusuyo ako. At kasi kapag sinusuyo ako, ito yung mga oras na pwede kong masabi yung nararamdaman ko. Ma-open ko kaagad, hindi na yung tipong itutulog ko, ang sakit-sakit ng dibdib ko, kahit hindi masyadong malaki yung dibdib ko. Hoy! Pero ito yung mga oras na, teka lang, suyuin mo muna ako para mapag-usapan, maklaro ang lahat ng mga bagay. Pero meron din namang ibang tao na trip ang silent treatment. Pag sinabing silent treatment, bahala ka dyan, B. Kausapin mo yung sarili mo, B. Ito yung mga oras na, grabe, magkatabi na kayo. Oo, kulang na lang 2 inches, 4 inches apart. Di pa rin kayo nag-uusap. Minsan kasi mas maganda naman yon kapag yun yung klase ng tao na nag-iisip muna. Bago magsalita, mahirap naman kasi kung magsasalita ka out of your emotion. Diba may mga ganong tao. Kakaaway nyo at dahil gusto nyo maayos agad, ang nangyayari, nagmumurahan. Kasi gusto mo nang mabilis di susuyuin agad. Pero yung mga taong klaseng silent treatment, iisipin muna ang mga bawat na salita na ibibitaw. Yung mga tipong okay lang kahit hindi kita kausapin, kahit hindi kita katabi matulog, basta alam ko, the following day, huwag mo naman paapunin ng buwan, B. The following day, okay na kayo at mas okay ang komunikasyon niyo. Diba? Ikaw ba, B? Ano bang trip mo? Mahirap naman kung hindi nyo pag-uusapan yan. Natandaan mo rin, eto from a perspective of a woman like me. Ang masasabi ko sa'yo, normal po sa isang babae na magkaroon ng mga araw na may toyo sila. Normal din po sa isang babae na may mga oras na gusto kayang lambingin, gusto kanyang yakapin, gusto kanyang halikan, pero mamaya bigla kang sasampalin. Okay lang yan. Normal yan, B. Magtaka ka. Magtaka ka kung yung partner mo, yung asawa mo, di na umuwi ng bahay. Yan. Wala na. Naghanap na ng ibang sasampalin. Anyway, mamaya pag-usapan natin yan Para naman sa susunod, alam mo na kung anong gagawin mo. Lalo na kapag yung partner mo, B, dinig pang adobo. Habang ngayon naghihintay... Bakit naman nabubulol? Ganun talaga pag Friday na. Siyempre, ikaw ba? Di ka nabubulol. Anyway, here's another song brought to you by Lockdown Band. Di ko masabi. Dito pa rin sa 90.7 Love Radio. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic. Metro's #1